Rock sa inyong lahat guys. Nandito na naman si RIDETRIPMOTOVLOG. And again. So, yung pupuntahan natin ngayon Balungao ulit. Yung kung napapanood nyo yung sa last video ko guys. Kung napapanood nyo yung last video ko, picture lang yung nandun, di ba? Ulitin kong mag-video ulit kasi pupunta ulit tayo doon sa Mt.Balungao sa pinuntahan natin dati, no? Marami-rami tayong kasama ngayon guys, no? So yun, update ko na lang kaya mamaya. Mt.Balungao guys. Yan tayo pupunta. Guys, dito na tayo. Malapit na tayo sa Balungao, no? Wala pa sila doon. So guys, yan yung mga Balungao guys. Yan tayo pupunta. Kung bago ka pa lang sa aking channel, no? Pindutin mo na dyan kung may nababasa ang subscribe. Click mo na on mo na yung notification bell para ma-update ka sa aking mga walang kwentang video, no? Mga gustong magpa-shoutout guys, comment lang tayo sa baba. Ayan guys, no? Welcome to Municipal of Balungao. Sir, Balungao sir. Oy. Sa Rosales sir. Thank you sir. Sir. Diba? Ang babait ng mga frontliners natin. Shoutout sa inyo kung napapanood nyo tong video na to guys. Shoutout sa mga frontliners natin dyan. Subli kayo? Ha?
So yun guys, ikot kami. Ikot kami sa shortcut. May checkpoint doon kanina. Saka nga pala guys, kaya ako umikot kanina, no, kung napansin nyo. Kaya ako umikot kanina, no, kasi wala yung student ko guys. Kasi nung December 25 ata, 24. Ay, January pala. January. Niluban kami. Nakuha yung wallet namin, no. Buti na lang wala kaming pera na. Buti na lang wala kaming pera na. Kaya ako halos lang nakaroon ka na. Yung mga lang, cellphone, mga around lang 500 plus yung nakuha. Tapos ang masama, yung student ko nawala. Pati hanggang ngayon guys, hindi ko pa nakaasikaso yung student ko. Magre-renew na sana kami nun, pero yun nga nangyari, naluban kami. Saktong kinabukasan magpapa-renew na sana kami, pero wala, pasukan tayo. Pero nakakuha naman na ako ng affidavit of loan, para kahit pumunta na lang ako sa LTO, diretso na ako papanan ko kung pwedeng diretso na kami papanan. Nakuha ko lang yung student ko guys, December, nawala January, isang buwan lang mahigit. Baka wala pang isang buwan ata. Hindi ata kami pinayagan doon. Kaya umikot kami. Guusap sila kung ang dami. Pero dun tayo sa dami. Dumiretso sila eh. Diretsuda. Dito kay masarap dumaan dito pag pupunta yung Balungao. Lalo na sa sa mahilig sa bangkingan. Yan, marami din bangkingan dito guys. Sinasabi ko sa inyo guys. Yan. Yan, dito yung paakyat ng zipline guys. Yan. Yan sa tuktok guys. Hanggang doon mamaya pakita ko. Mataas yan sa tuktok yan. Yan guys.
yun guys, simula dun sa pinuntahan natin kanina, yung kung dun saan yung umpisa yung sa zipline, dito kayo didiretso guys. So dyan, yan. Naman tayo mag-picnic guys. Oh, 50. Ihaw-ihaw la. May pakdan ko. Ay! Sure yan? Uy, manong tara! Ay, Bikoy! Nagsutan! Naka-open yan. Tignan mo na yung jowa. SD ka. So yun guys, pauwi na kami. Kaya mga kasama natin guys. Yan. Yan, yung Mt.balungao guys. Pauwi na kami, no? Nag-picnic lang kami. Anong oras na din? No, God, please, no! No, God, please, no! So yun guys, dito ko nag-stop yung vlog ko. Palubos na ako na. Namatay na nga siya kanina eh. Pilubat na. So yun guys,